Stress is one of the inevitable things that you can encounter in your everyday living. Whether you're working or studying, stress is one of the negative things that could affect you. That's why, in this week's episode, we have asked some people on how they deal with stress and how they achieve a positive outlook in spite of all the odds. Right now, we are here in Angeles City, Pampanga, and we are here to ask some random people about managing stress in their daily lives. Now, we have someone here to ask. He is a vendor, and apparently, of course, anyone can experience stress. Boss, gandang hapon. Gandang hapon po. Ayun, okay, boss. Baka pwede ka namin ma-interview na sandali lang. Anong pangalan mo? Jesly po. Jess? Lee. Jess Lee. Nag-aaral ka ngayon? Ilang taong ka? 16 po. 16. Nasa senior high school ka na. Opo. Ngayon, kung sakali, syempre, kapag in general, pagdating sa school, ano yung mga nakakapagpa-stress sa'yo? Mga activities po. Activities tulad ng? Research po. Research. Research. Bakit research? Wala pong computer. Dahil wala ka resources kumbaga. Nakikiram lang po na Nakikiram ka sa kapatid ko po. sa kapatid mo. Maliban pa doon, maliban sa research, ano pa yung mga sa tingin mo na kapag dulot sa'yo ng stress, yung kumbaga parang maganda yung pasok mo sa school, pero kapag may isang bagay lang na nakakapagpa-stress pa sa'yo, maliban sa research, ano pa yon? Reporting. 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 Ngayon, nakita ko na nagtatrabaho ka and at the same time nag-aaral ka kamo. Wala ka bang na-experience na stress between working and studying? Magdidaya muna po ako. Una ko yung papag-aaral ko. Sa ngayong araw po, kasama po natin si Ma'am Letty. Tatanungin po natin siya ng ilang mga katanungan about sa workplace stress. Ayan. Ma'am Letty, bati po muna kayo sa mga viewers natin. Hi, good afternoon sa inyong lahat. Ayun, okay. Ma'am Letty, nagtatrabaho na po ba kayo? Yeah, matagal na ako nag-work sa as accounting assistant, then accounting manager, ganyan. Kaso nung nag-pandemic, na-stop yung work ko kasi nga nag-close yung company dahil maliit lang naman yun. Nag-work ako before sa Parañaque. Hindi ko na lang sasabihin kung anong company. Ayun. Nag-work kayo sa Parañaque and dahil nagka-pandemic ay tumigil kayo. During nag-work kayo, Ma'am Letty, ano po yung mga usual na situation na nakakapag-cause sa inyo ng stress? Pag may deadline sa mga reports, like sa BIR, sa lahat ng mga NGOs, government reports, tapos sa collection, Ayan. sa payroll, ayun, pag may sabay-sabay na yun medyo nakaka-stress. Ayun. So basically parang pag may mga overlapping Oo, tasks. oo. Ayun. Pagdating sa stress, syempre hindi ka naman pwedeng magpadala sa stress kapag nasa work ka. Ano yung mga ginagawa mo usually para maibsan yung stress na nararanasan mo? Usually, pag may break time, pumupunta kami sa labas, kumakain, para ma-unwind. Ayun, nagre-relax. Relaxing. Oo. Paano kapag nakapalagi na yung stress? Kasi part naman yan ng job, so kumbaga natural na talaga yung stress. Pag may trabaho ka, ganun talaga. Maliban dun sa mga overlapping tasks, nakaka-apekto rin ba sa'yo yung environment mo, yung mga kasama mo? Hindi naman kasi yung mga kasama ko, kumbaga naman sila, parang supportive naman. My boss, supportive naman. Kung papapiliin po kayo, mas gusto niyo po ba yung may iba't ibang klase ng arrangement ngayon dahil nagka-pandemya po, meron pong work from home, may hybrid, and at the same time may return to office. Kung papipiliin po kayo sa tatlo, ano po yung mas gugustuhin niyo? Siguro yung return to office na lang kasi sa bahay nakaka-boring naman. Mas gusto niyo pa rin po? Oo, mas gusto ko pa rin yung nagta-travel ka araw-araw, gumigising ng maaga, 'di ba? Tapos nag-aayos ka. Pag sa bahay kasi wala ka namang hindi ka naman pwede mag-ayos yung pambahay pwede ng pantrabaho. Ayun. Hello, can we have an interview with you?
Oh, sure. Okay, hi. What is your name and where do you live? Erica May po. Tapos, nakatira po ako sa Dolores, Mabalacat. Mabalacat. How old are you? 15 po, magsi-16. Since you mentioned that you're turning 16 years old, I'm assuming that you are still studying. Yes po. From where? Sa Dolores po, dun sa MCHS. Since you mentioned that you're studying, we're talking about stress in general. What causes you stress while studying? Kapag po, kapag po mahirap yung mga tanong sa mga modules, ganun po. answering modules. Opo, module lang. Yun yung nagbibigay sa'yo ng Stress po. Yeah. Kasi yung mga, yung mga tanong po sa grade 10, medyo mahirap na po kasi sila. Opo. Since pa-transfer ka na nga Yes po. senior high. Opo. Yan. Ngayon na dahil nagka-pandemic and mahirap talaga yung situation lalo na sa mga nag-aaral, what would you prefer? Although bumalik na tayo sa new normal, what would you prefer? Mas gusto mo pa rin ba ng online class or face-to-face? I think po face-to-face kasi po mas magfo-focus po yung mga bata kapag po face-to-face. Tapos po, ma-explain po ng maayos yung teacher. Siyempre po, makakabanding mo din po yung mga kaklase mo. Siyempre, matutulungan ka po sa mga studies mo. Hindi nyo po kailangan may stress. Pwede nyo po silang tanungin. Ganun po. Tapos pwede din po kayo mag-self-study. When it comes to stress, ano sa tingin mo yung mas makakapagbigay sa'yo whenever you're in that situation? Would it be online or face-to-face? Online. Online kasi? Nung po kasi, grade 9 ako, nag-online po ako. At sobrang hirap po ng mga lesson. Tapos po, hindi naman po masyadong nakakapag-focus yung mga ibang teachers sa amin. Kasi din po, pandemic, may mga iba't ibang may kailangan din po silang gawin sa kanilang bahay, ganun po. Now, ngayon dahil nandyan na, inevitable ang stress pagdating sa work or even sa pag-aaral, how do you cope with it? Nanonood po ako ng mga movies after ko po mag-study. So that gives you relaxing moment. Opo. Like whenever you watch Tapos po, nagda-drawing din po kasi po, feel ko po kapag po nagda-drawing ako na re-relieve po ako sa mga stress. So, Mahilig din po ako mag-drawing. and that's a wrap for today's episode, guys, of What's Up Clippers. Make sure to follow and subscribe to all of our social media channels to stay updated with the latest happenings around Asia. Again, this is Nino Barroso of Clip TV, your gateway to Asia.